Sa pagpasok ng taong 2021, lalong-lalo na itong first quarter, second quarter, ang bansang Pilipinas ay magkakaroon ng magandang panahon. Kaya't ganun na lamang kabayan, ang ating mga kapwa Pilipino ay mag-uunahan na naman sa pagtatagisan ng kanilang diskarte sa pagninegosyo, sa paghahanap ng trabaho, at pagtitipid, pag-iipon ng kanilang pera. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel, and don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Kabayan, sa hapong ito ay pag-uusapan natin ang mga 5 maliliit na negosyo na magbibigay sa iyo ng napakagandang income. At pwede kang yumaman dito as long as kapag na-master mo ito mga kabayan, ito ay iyong i-leverage. Pero bago tayo mag-umpisa, ay nais ko lamang sabihin na kung ikaw ay nagre-research, nagtatanong, naghahanap ng mga idea, ang mga ibibigay kong idea, kabayan, ay maliliit lamang ito na mga negosyo idea. Ngunit kung ikaw ay action taker, siguradong magkakaresulta ang mga ideyang ito. Kaysa nagre-research, naghahanap ka ng mga malalaking idea, ngunit hindi ka man nag-uumpisa ng iyong mga pinapakinggan. Kaya't kabayan, ano pa ang iyong gagawin? Pakinggan ang mga negosyong ideyang ito at i-apply natin at mag-umpisa tayong magnegosyo. Ang unang-unang negosyo na sinasabi ko kabayan ay ang paggawa ng pulburon. Marahil tatanungin mo, Bernard, nakakapagpayaman ba ang paggawa ng pulburon? Well, in fact, ang sagot ko ay nakakapagpayaman yan kabayan. As long as nagagawin mo yan, as long as na-passion mo yan, as long as na mayroon kang skills na gumawa ng mga magandang wrapper, mayroon kang skills na magtimpla, aralin mo lahat yan kabayan. At mayroon kang skills sa sales. Ang pinaka-importante, pinaka-sentro ng isang negosyo ay sales kabayan. Kahit pinakamaganda pa ang iyong na-discovering negosyo, pinakamalaki pa ang kita, ngunit kung hindi mo ito ibebenta kabayan, ikaw ay walang pera. Walang benta, walang pera. Yan ang katotohanan sa mundo ng negosyo. At ang pangalawa kabayan ay ang paggawa ng crunchy dilis snack. Yan kabayan, napakarami ang gumagawa nitong crunchy dilis snack, pero hindi sa lahat ng lugar. Kabayan, kapag ito ang inumpisahan mong negosyo, dahil ito ay madali lang namang gawin ito. Kabayan, i-research mo sa internet, marami niyan. At umpisahan mo kabayan, dahil ang mga maliliit na negosyong ito kabayan, samantalahin natin habang ang panahon ay maayos pa sa ating bansang Pilipinas. Dahil kung late na tayo nag-umpisa, kapag malapit na ang tag-ulan, sigurado maaantala ang pagkakaresulta ng ating mga idea. Sa maliit na puhunan, dito kung passion mo yan, may skills ka na gawing magandang presentable, ang mga itong dilis snack crunchy ay papatok at swak sa masa, kabayan, magkakapera ka. At syempre kabayan, kapag nagkapera ka, ang pinaka-importante dyan ay marunong tayong mag-ipon, marunong tayong mag-reinvest ng ating kinikita. Walang silbi kabayan ang mga kumikita ng 200,000 kung ang ginagastos ay 205,000 sa isang buwan. Kaysa kumikita ng 20 to 30,000 na nagtatabi ng 10,000 pesos ay tinalo mo ang sumasahod ng mga malalaking sahod. Yan ang sikreto ng ating buhay kabayan. At ang pangatlo kabayan ay ang pagninegosyo o pagproproduce, paggagawa ng peanut butter. Dito kabayan, ito ay seasonal. Kabayan ito, mag-uumpisa ka sa panahon
ng February hanggang May, yan maraming money. At marahil tatanungin mo, wala naman akong peanut butter grinder. Well, kabayan, sa iyong lugar, kahit saan man lugar ng Pilipinas ngayon, ay mayroong nagninegosyo na naggigiling lamang ng mga mani. At tuloy, puntahan mo dyan at ipagiling mo ang iyong mani kung decided ka na magnegosyo ng ganitong negosyo, peanut butter producer. Kailangan mo lang aralin, kabayan, kung paano magluto. Well, madali lang naman niyang gawin, kabayan, dahil ipreprito mo lamang yan at aalimin mo lang yung mga ingredients. At yan, kapag i-grinder mo, ay halo mo lamang at titignan mo yung standard ng mga peanut butter. Kapag yan ay nagawa mo, kabayan, babalik tayo sa sales. Sales pa rin ang sentro kahit anong negosyo. Kahit kung ikaw ay mag-apply ng trabaho, kabayan, ibebenta mo ang iyong sarili sa mga manager, sa mga human resources para ikaw ang kunin nila. Ganyan din, kabayan, ang negosyo. Ibenta mo ang iyong mga produce na mga peanut butter. At ang pangapat, kabayan, ito, kakaunti lang ang pumapansin dito. Dahil ito, sa pag-akala ng iba, ay hindi ito pinagkukunan ng pera. Pero ito, kabayan, ay ang pagbebenta ng mangga. Bernard, ano na naman yung pagbebenta ng mangga na yan? Paano tayo magkakapera dyan? Kabayan, kung ikaw ay taga-probinsya, ang daming Indian mango dyan. Halos dyan, kabayan, sa mga probinsya, nahuhulog lamang yan. Alam mo ba, kabayan, na ang isang piraso ng Indian mango ay pwede mo itong ibenta ng 10 piso? Oh, kabayan, totoo yan. Kabayan, kung meron kang Indian mango, diskarte lang yan, kabayan. Pitasin mo yan, let's say pipitas tayo ng 10 piraso at yan ay balatan mo ng maayos, i-marinate mo sa suka, lagyan mo ng konting bagoong alamang at ilagay mo sa malinis na plastic at iserve mo. Yan, kabayan, patok na patok yan at swak na swak sa masa at kahit yung mga mayayaman, middle class ay bibili niyan dahil natural, maganda sa katawan at swak na swak, kabayan. At ang panghuli, kabayan, dahil tayo ay lumaki sa probinsya, ito ay siguradong walang paltos, malaki ang kita. Ito ay ang pagbebenta ng mga sari-saring kakanin tulad ng bibingka, puto, maroya, tupig at iba pa. Kabayan, kahit anong season, itong mga pagkain na ito mabenta at mabili. Kaya, kabayan, yan lamang ang ma-share ko sa hapong ito. Nawa, ang mga shiner ko ay nakatulong sa inyo. Hindi man ito kalakihang mga negosyo, ngunit kung ito ay mag-take action ka, ito ay magbibigay sa iyo ng pera. Dahil, kabayan, ang sikreto ng negosyo ay ang pag-take action. At pangalawa ay magkaroon ka ng passion para ang negosyong yan ay ituloy-tuloy mo. At ang pangatlo ay kailangan mong magkaroon ng skills at kailangan mong magtiwala sa iyong sarili. Kaya sa hapong ito, bago ako mag-end up, ay inaanyayahan kita muli, kabayan, ay subscribe ang aking YouTube channel, Bernard Tigabaon YouTube channel, and hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. And don't forget to like and share sa iyong mga kakilala. Ako po, si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong lahat, God bless you po.